Okay naman po ang daanan dito, maluwag ang mga kalsada, saka maliwalas. Hello po mga idol. Dito po tayo sa kabaan ng Minalabak, gaya ng Pili, Camarines Sur. Ang bagong daan papunta sa Naga na di na po kailangan dumaan sa bayan-bayan. Ito po siya. Okay naman po ang daanan dito, maluwag ang mga kalsada, saka maliwalas. Palibot dito ay puro kabukiran. Guys, para updated po pala kayo sa mga biyahe, lalo na yung mga biyahe papunta ng Manila at umuwi po ng probinsya, please like, share, and subscribe para dito lang po sa mga video ko makita nyo po kung gaano po kahigpit o kaluwag ang isang lugar na pupunta natin. Kaya sana ganito po kaluwag ang biyahe, tuloy-tuloy po ang biyahe at walang abala. Tungad lang, may pa kanang dito sa kaya diretso lang siguro. Diretso lang daw. Okay naman mga karsada, maganda naman. Lahat okay na. Gawa na lahat. Kaya pala marami rin nadaan dito ng mga sasakyan. Ang labas ay si Milaor. Saan yung Milaor, mami? Naga? Yung pala sinasabi. Naga. Milaor. Ito na po mga idol, nasa Milaor na tayo. Yun na, may kasalubong na malaki.
ito ang palabas. Ito pala yun. Saan tayo ito? Tama. Upload natin ito. Kuya, saan tabi ang pa Manila? Didi. Didi sa, ano? Pawala? Pawala. Pawala, didi. Salamat. Naaga kita dito katuro-tari ni hindi. Uhay ni kita. O pasakaw na yun. Ay, pasakaw. Ayun, dito pala. Pakaliwa tayo. Paglabas ng Milaor, liko ng kaliwa. Kasi pag nagpakanan po tayo, pabalik naman tayo ng ano, Bicolandia. Sorsogon. Kalag pa ng simbahan. Okay, dun dumana. Pagbalik natin, dun ulit tayo dadaan. Ganda eh. Mas mabilis po ang biyahe pag doon po ng Ninalabak. Kasi paglagpas po sa Milaor na agad ang labas, hindi na po dumang kami ng Naga. Kaya mas mabilis pang biyahe. Masarap pa naman dito yung sariwang hangin, kaya maganda open air pag nag-ride. Walang ganitong sariwang hangin sa Manila. Dito lang po yan sa probinsya. Dito na po tayo sa Tagkawayan. Napakainit. Grabe. Sa Manila, laging naulan. Dito naman sa Kabikulan, saka dito sa Tagkawayan, kabaliktaran. Napakainit. Sobra. Matindi ang panahon dito. Pag naulan sa Bicol, sa Manila naman, mainit. Ito po ang Lopez, Quezon. Di na po tayo dumaan ng Lopez at Calawag Bypass Road kasi wala naman traffic. Mabilis man po ang biyahe ngayon. 4:28 na po ng hapon pero tirik pa rin ang araw dito. Ang kagandahan lang po ng biyahe papunta ng Manila, wala mga checkpoint na nagche-check, hindi katulad dati. Napakaluwag ng biyahe. Pero naman, okay bang biyahe natin? Okay ba? Yes, sir. Wow. Benz, ano? Okay ba biyahe natin, Benz? Okay lang. Alright. So, mami, parang picnic lang, ha? Lapit na tayo. Hindi ako naman ligo dyan. Pwede. Ano, maligo muna tayo? Ako, di bali na. Labsok na. Yung pabikol pwede. Wala mo nagkarang. Wala mo nagkarang. Calawag. Pagkatapos ng Calawag, Lopez. Pagkatapos po ng Lopez, Gumaka. Dito na po
tayo sa sentro ng Gumaca. Busy din ang syudad na ito. Maraming tao at marami ding mga sasakyan. Medyo traffic lang po ng konti. Malaking kumakan. Dami bilhin. Kaya traffic. Diversion ng Gumaca. Meron bypass road yung hindi natin dinaan kanina. Yung dinaan natin dati. Yun, maganda. Gumaca bypass road. Palagi may traffic. Yung maraming solar lights. Kaso di ba hindi pa gawa yung ibang kalsada, tapos paahon pa. Kaya okay pa rin dito. Ito po ang pinakaingatan ko dito sa Gumaca, yung release. Kailangan mabagal lang dito ang takbo ng sasakyan. Ayun. Naghahabulan dito mga bus, nagmamadali. Marami pong umihinto dito sa may Gumaca para magpahinga at kumain, pero hindi lang po yung para makita nila yung magandang view ng dagat. Maganda, alas 5:06 pa lang po ng hapon, maliwanag pa paakyat ng Atimunan. Ito po yung magandang view dito na hinihintuan ng mga nagbibiyahe. Nakaka good vibes na tanawin dito po sa may Gumaca at Atimunan. Karagatan at kabundukan. Ang Bituka Manok po ay hindi po pwedeng daanan ngayon dahil inayos po ang kalsada. Kaya ang daan po natin ngayon ay sa Maharlika. Ayan, ito po, malapit na tayo. Ayan, may nakaharang po na no entry, one way, na close. Kaya dito po tayo sa Maharlika. Mahirap lang po dumaan dito sa may Maharlika kasi puro ahon. Pero ang kagandahan naman po, malilim, malamig. Ang sarap ng simoy ng hangin po dito. Nakaka-relax. Ay nakalagay, check your brake. Kasi ito po, pababa na tayo. Napaka-importante po na maganda po ang condition ng brake natin. Kasi mahabang losong ito. Ngayon, wala tulad nun. May aksidente na, bago na. Nakalagay dito, umagal, madalas ang aksidente dito. Kaya mga truck dito mabagal talaga. Hindi
Ingat na ingat sila sa drive pa ako. Kasi nga yung mga dala nila mabigat yan. Kaya matuloy ito mga na-accident. Ay sarap. Ang lamig dito. Puro punong kahoy. Malilim. Sa baba. Pero yung papunta ng Bicol po pwedeng daanan yung Zigzag Road. Lucena City, 6:35 ng gabi. Sa wakas, nasa Chaong na po kami dito sa Quezon. Kapag merienda muna. Benz, halika. Tara mo, okay ba? Masirap? Masarap pa mami yan? Ayos na. Ay kasarap naman. Okay. Benz, masarap ba yan, Benz? Si mami mukhang enjoy sa kape at pinagong ha? Hindi pa yan i-expire bago pa yan. Ay, siyempre naman. Dami mo nagbibiyahe, no? Okay lang yan. Nagsulo ko dyan, Ramon. Okay lang. Naka. Santo Tomas, Batangas. 9:32 PM ng gabi. Tama-tama lang pong dating namin. $10:50 na po ng gabi, nasa MCX na kami. Papunta ng Langhari. Salamat po mga idol sa inyong oras sa panonood sa ating video. Sana po huwag nang mag-lockdown ulit para tuloy-tuloy ang ating biyahe. At hindi lang po sa pagbibiyahe, pati sa pagbabike.